sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, lahat na nang pwedeng gawin ni Hernando, pilit na niyang sinubukan. Marami na rin siyang pinakawalang usal pero lahat ng yon tila bang nawawala ng bisa sa oras na dumidikit na ito sa proteksyon ng susi ng panahon. Ang mas ikinabigla niya pa ay nung mapansin niyang marami ng pagmamay-ari ng mutya ng kaliwa, itong si Magnifico. Gulat na gulat siya ng masipat ito, gawa ng ang buong akala niya, nakatuo ng wisyo nito sa paglalakbay patungo sa isinumpang bayan. Halos hindi na rin niya maisip kung papaano nito nakuha ang iilan sa pinakamalalakas na mutya ng kaliwa. Dahil sa pangyayari, mas dinoble niya pa ang kanyang pag-iingat upang hindi siya mapahamak. Nang mapansin naman ni Magnifico ang kanyang pag-aalangan, hindi naman ito maiwasang mapangisi habang dahan-dahang ibinabaling ang paningin sa kinaroroonan ng Divino na kasalukuyang nakikipaglaban sa kanyang kanang kamay na si Ruble. Mukhang humihina na ang anghela. Hindi na nakakapagtaka. Mataas na uri ng demonyo ang kaharap niya. Ang hari sa ikawalong kailaliman, ang namamahala ng bawat galit ng mga nilalang. Wika ni Magnifico sa kanya. Nang marinig naman ni Hernando ang sinabi nito, bahagya naman siyang napasilip sa kinaroroonan ng Divino. Pagsilay naman niya rito, bumungad sa kanya ang maranhig na nagagawa ng mahawakan ang latigo nitong gawa sa purong liwanag. Kakarampot lang dinagalos ang nagagawa ng armas nito, kung kaya't doon niya napagtanto na nakikipagsabayan na yon pagdating sa lakas. Habang tumatagal din ang pakikipaglaban ng maranhig, nagkakaroon ito ng siyam na sinag ng apoy sa noo, pagpapakita ng totoo nitong kapangyarihan. Sa kabilang banda naman, hindi pa rin niya nararamdaman na pinanghihinaan ng Divino, kaya ganun din ang ginawa niya. Sa harapan ni Magnifico, nanatili siyang matatag habang nag-iisip ng paraan kung papaano yun tatalunin. Kahit aminado siyang nagamit na niya ang karamihan sa kanyang mga karunungan, naniniwala pa rin siyang matatalo at matatalo niya ito. Makalipas pa ang ilang segundo, nang akmang ibabaling na niya ang kanyang atensyon sa kanyang kaharap, laking gulat na lamang niya nang mawala ito sa tabi ng tumpok na yelo. Huli na rin ang mapansin niya ang biglaan itong paghawak sa kanyang kwelyo, kung saan agad din naman yung nagpakawala ng mga sipa at suntok sa kanyang mukha at tiyan. Pagbalibag naman ito sa kanya, agad naman siyang gumulong ng ilang metro, at nung tatayo na siya, nasipat niya ang pagtaas ng nagliliwanag na kamay ni Magnifico, dahilan para lumitaw ang isang lagusan sa kanyang likuran. Bago pa man siya makalayo, agad naman siyang pinagtulungan ng hindi mabilang na kalansay na nagmumula sa lagusang iyon. Malalakas din ang mga ito, kaya kahit ibuhos na niya ang kanyang buong lakas, hindi pa rin siya nakakawala. Nang mapansin naman ni Magnifico na medyo nahihirapan na itong si Hernando, agad naman itong bumalik sa lugar kung saan yon naglilimbag ng simbolo upang maipagpatuloy na niya ang ritual na kanyang nasimulan. Habang umuukit din yon sa sahig, panay naman ang pangungusap nito sa kanya ukol sa mga bagay-bagay na kinakailangan niyang malaman. Ayon sa nila lang, kung aanib siya sa kanilang puwersa, walang hanggan na niyang makakasama ang kapatid niya. Nabanggit din ito na hindi makatarungan ang kanilang ginagawa dahil sa inililigtas nila ang mga taong masasama. Ipinagtapat din ni Magnifico, kabilang siya sa mga inaapi ng mga ito na binayaan ng kapangyarihan para maghigante. Mariin din itong inilahad, hindi yung titigil hanggat hindi nito nakakamit ang mismong pagkawasak ng sanlibutan.
Maraming demonyo ang nabubuhay sa galit. Huwag kang magtaka kung bakit naabot ko ang estadong ito. Marami rin akong pinagdaanan katulad mo. At lalong-lalo na, marami akong isinugal na umabot pa sa puntong kailangan kong isakripisyo ang sarili kong katawan para makaligtas sa tiyak na kamatayan. Hindi ako nagkamali sa aking nilapitan. Tunay ngang napakaganda ng katawan ng iyong kapatid. Isang perpektong sisidlan na walang pagkukulang. Wika ni Magnifico habang naglilimbag ng dugo nito sa itim na yelo. Matapos naman itong makapagwika, agad naman itong napansin ang pagkakaroon ng bitak ng selyo ng pinuno ng isinumpang bayan. Sa puntong yon, abot langit naman ang pasasalamat nito dahil ang matagal na nitong pinapangarap malapit na niyang matupad. Nang mapansin naman yon ni Hernando, imbis na mag-isip pa ng paraan kung papaano makakatakas sa mga kalansay na humihila sa kanya, minabuti niyang kausapin ang kanyang kapatid mula sa kanyang kalooban. Dahan-dahan din niyang hinawakan ng pentagramo at nung masipat na niya ang wangis nito sa kanyang pangitain, agad naman niya yung dinukot sa kanyang bulsa, sabay bato sa kinaroroonan ng kalaban niya. Matapos naman niya itong gawin, sinubukan pa itong pigilan ni Magnifico, ang kaso lang kahit anong pag-utos niya noon sa susi ng panahon, hindi na siya nito sinusunod. Sa puntong yon, nalaman nitong tumututol na sa kanyang mga ikinikilos ang mismong kaluluwa ng pinagnakawan niya ng katawan. Dahil sa pangyayaring yon, mabilis namang tumama sa kanyang noo ang pentagramo kung saan bago pa man yun lumapat sa lupa, agad naman itong nagliwanag kalakip ng pagbagsak ng mga higanting selyo na nagmumula sa kaitaas-taasan. Binubuo yun ng mga sibat at sundang na nakatali ng pulang tela na mabilis namang pumulupot sa katawan niya. Nang mapansin naman ng maranhig ang pangyayari, agad naman itong nilayuan ng anghel para tulungan ng kanyang pinuno. Subalit, bago pa man niya marating ang kinaroroon na nito, tuluyan na yung naselyo ni Hernando. Paglapag naman ito sa kanyang harapan, sakto naman ang pagkawala ng mga kalansay. Kaya nung bibigyan na siya nito ng isang mapaminsalang atake, madali naman siyang nakailag. Paglayo naman niya sa kinaroroon na nito, agad naman niyang napansin ang matinding panghihina ng maranhig. Bagaman hawak-hawak pa nito ang dalawa nitong mutsa, alam na niyang hindi ito basta-bastang makakakilos nang hindi nag-iisip. Sa estado kasi nito, masyado yung napagod sa pakikipaglaban sa dibino. Gayunpaman sa kabila ng ganoong sitwasyon, iniiwasan pa rin niyang magpakakampante lalo pat alam niya sa kanyang sarili, demonyo ang naghahari sa loob ng sistema nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, agad namang lumapag sa kanyang tabi ang dibino. Maigi nilang pinagmasdan ang gagawin ng maranhig habang pilit na nag-iisip ng paraan kung papaano ito pagkakaisahan. Inakala kasi nilang patay na itong si Magnifico. Gawa ng kitang-kita nila sa kanilang harapan ang katawan ng kapatid niyang nasa ordinaryo ng estado. Wala na rin silang napapansing masamang presensyang nagmumula sa kalooban nito, kaya siya na mismo ang nagkumpirma na natalo na nga nila ang nilalang. Subalit lingid sa kanilang kaalaman na ang lamat palang nilikha ng encantadores bago yon tinamaan ng pentagramo ay dinaanan pala ng wisyo ni Magnifico. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pangyayari, lumaki ng lumaki ang bitak ng itim na yelo dahilan para tuluyan na ngang maalis ang selyo.
Kalakip ng pasabog nito ay ang pagkawasak naman ng mga labi ng antingero na nagsisilbing tagapangalaga ng harang upang hindi makatakas ang mga nilalang na nakakulong sa ilalim ng tulay. Sa pagkawasak naman ng mga ito, agad naman nilang naramdaman ang mabilis na pagyanig ng lupa na parabang nagmamadali ang mga itong umakyat. Dahil sa pangyayaring yon, kitang-kita naman nila ang pagnisi ng maranhig na parang umaayo na sa kanila ang pagkakataon. Pagtitig naman ito sa kanya, bahagya naman yung umangil sa baywika ng "Hindi sa inyo umayo ng panahon. Kami ang nagtagumpay sa pagkakataong ito." Pagkalahad naman ito ng mga bagay na yon, bigla naman itong pinalo ang natitirang tipak ng itim na yelo na siyang naging sanhi upang tuluyan nangang mabasag ang lahat ng bagay na nakapalibot sa isinumpang pinuno. Pagsilay naman nila doon, agad naman nilang napansin ang malalim nitong paghinga na sinabayan naman ng mabilis na pagdaan ng mapuwersang hangin. Sa pagkawala naman nito, doon na nila dahan-dahang nasilayan ang pagharap sa kanila ng trono ng nilalang. Nagsimula na rin yung gumalaw, dahilan para magkalansingan ang bawat baluti nitong suot. Sa pagtayo naman ito, agad naman itong hinawakan ng nagliliwanag na gulok na siyang naging sanhi upang mas lalo pang umatungal ang hindi mabilang na mga demonyo na dahan-dahang umaahon mula sa kailaliman ng tulay. Matapos naman yung gawin ng nilalang, nasipat naman nila ang pagnisi nito habang dahan-dahang tumatayo. Pagbaling naman ito ng tingin sa dibino, nag-aangil naman yung nagwika rito ng "Sabi ko sa inyo, lahat ng ginagawa ninyo umaayon sa aking plano. Maraming salamat, Hernando. Dahil sa iyo, hindi na ako mahihirapan sa paghahanap ng dibino. Siya na lang ang kinakailangan ko para maisakatuparan ko ang lahat." Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, agad naman itong ikinumpas ang tanga nitong gulok na siyang naging sanhi upang lumabas sa loob ng katawan nito ang napakakapal na alikabok na binubuo ng mga baga at itim na buhangin. Pagbalot nito sa ulo ni Magnifico, agad naman nilang nasipat ang pag-usli ng apat pang kamay na gawa din sa ganoong bagay. Tangan-tangan din ito ang anino ng kanyang armas na animoy kung gaano katalim ang pinaggayahan nito. Ganon din yun. Makalipas pa ang ilang minuto, binalot din yon ng apat na pagmumuka sa apat na direksyon ng ulo nito na binubuo naman ang bawat emosyon ng tao. May nakangiti, may galit na galit, may natatakot, at may nalulungkot. Matapos naman yung maipamalas ni Magnifico, napansin naman niyang hindi na nagpapadalos-dalos ang dibinong kanyang kasama. Habang nakatitig yun sa nilalang, ramdam naman niyang parang may hinihintay lang itong hudyat. Maya-maya pa, pagtaas naman ang gulok ng pinuno ng isinumpang bayan, buong puwersa naman nila itong sinugod. Ayon sa kanya, halos napakalabo nang makita ang kanilang pagkapanalo gawa ng sa mga sandaling yon, di hamak na mas malakas sa kanila ang kanilang kalaban. Isipin ninyo, yung gulok na hawak nito, nakakapagbukas ng dimensyon at lahat ng bagay na nilalapatan ng talim nito, nagiging isang nilalang na tagasunod ng pinuno. Naging kapantay na rin ito ang presensya ng dibino, kung kaya't sa puntong yon, aminado si Hernandong magkapantay na yon ng lakas. Dagdag pa niya na, maliban sa ganoong dahilan, halos wala pa rin siyang kaide-ideya kung ano ang mga tinatangan nitong gamit. Bukod kasi sa wala ng panahon ng dibino na magpaliwanag,
napansin din niyang nakatuon na lamang ang wisyo nito sa digmaang kanilang kinakaharap. Makalipas pa ang ilang minutong kanilang pagbubuno, napansin naman niyang parang pinaglalaroan na lang sila ng nilalang. Dahil sa pangyayari, labis-labis na ang takot na kanyang naramdaman dahil sa oras na matalo nito ang dibino, paniguradong makakamtan na din ito ang buhay na walang hanggan. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, saksi itong si Hernando kung papaano ibagsak ng dibino sa nilalang ang lahat ng mapangwasak na abilidad nito. Ayon sa kanya, maliban sa elementong walang patid nitong ipinupukol, paulit-ulit na rin yung nagbibigas ng engkantasyon na sa sobrang lakas nito, nagkakaroon na rin yun ng sariling anyo. Dahil sa matinding pagkamangha sa kanyang mga nakikita, hindi niya napansin noon ang kanyang sarili na nakatunganga na pala siya sa harapan ng pinuno nila. Pagsilay naman ito sa kanyang susunggaban na siya ng maranhig, agad naman siya nitong sinigawa ng malakas na siyang naging sanhi upang manumbalik ang kanyang ulirat. Dahil sa ginawa nito, dali-dali naman siyang napailag at nung gumulong siya malapit sa katawan ng kanyang kapatid, sakto naman ang pagkuha niya sa susi ng panahon. Paghawak naman niya sa mutyang yon, agad naman niyang naramdaman ang matinding pagmamalabis na durugin ang maranhig na may dugo ng hanagob. Inaasahan niya kasi noong hindi pa yon lumalaban gamit ang sukdulan ng lakas nito, sa kadahilan ng hindi pa nito ipinapakita sa kanila ang anyo nito bilang isang sinaunang aswang. Sa muling pagsugod naman sa kanya ng maranhig, hawak-hawak ang susi ng panahon, pinabagal niya ang pagkilos nito sa oras na yon ay malapit na sa kanya. Sa ganoong paraan, nagagawa niya ito ng paraan para mailagan. Kapalit naman ito, ay ang walang patid niya ritong pag-atake gamit ang kanyang mga kamaong binudburan ng mga mapaminsalang dasal. Nang mapansin naman ng maranhig ang kanyang bagong abilidad, doon na ito bahagyang umatras sa kinaroroonan niya. Sinubukan din itong pataasin pa ang kanyang lakas sa pamamagitan ng mga demonyong nananahan sa kanyang katawan, pero wala pa rin yung naging epekto. Sa halip, imbis na mapangibabawan niya itong si Hernando, unti-unti niyang nararamdaman na parabang pinaglalaroan na lamang siya nito. Dahil dito, nagdulot naman yun ng matinding galit at puot sa nilalang. Walang sabi-sabi, bigla naman yung umatras sa kinaroroonan niya at nung magkaroon na yun ng sapat na distansya, dahan-dahan naman itong pinahiran ang maitim nitong dugo na bumabalot sa kanyang katawan. Matapos naman niya itong gawin, doon na ito dahan-dahang nagbigkas ng mga engkantasyon ng pagpapalit anyo. Sa loob lamang ng ilang segundo, unti-unti nang nagbago ang wangis ng nilalang hanggang sa tumambad na sa kanya ang malataong lobo nitong wangis. Unti-unti na ring lumabas sa anino nito ang mataas na uri ng tikbalang na siya namang naninilbihan dito. Matapos naman itong maipamalas ng nilalang, buong puwersa naman yung umatungal, sabay sugod sa kanya. Nang mapansin naman ni Hernando ang isang malakas na pag-ataking tatama sa kanya, agad naman niyang itinaas ang antas ng usal na inihip niya sa susi ng panahon. Dahil sa kanyang ginawa, ultimo ang isang hindi kapanipaniwalang atake ng isang maranhig na gawa nitong mapigilan. Paglapat naman nito sa harang na nilikha ng susi ng panahon, kitang-kita niya ang patuloy nitong pagpupumilit na mawasak ang harang na yon. Subalit, dahil sa malaisang matigas na goma ang aspeto ng harang, hirap na hirap ang maranhig na butasan ito. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapagtanto naman itong hindi nito kakayanin ang mutyang tanga ni Hernando, nagpumilit naman yung umalis sa harang na yon
subalit hindi niya na yon pinahintulutan pa. Kahit anong gawing pagpupumiglas ng maranhig para na itong hinihigop ng harang na kanyang ginawa. Nang masipat naman niya ang pangyayaring yon, agad naman niyang hinugot ang punyal ng kanyang kapatid, sabay unday ng saksak dito sa pinakagitna ng dibdib. Hindi pa siya nakontento, winakwak pa niya yon hanggang bewang na siya namang naging daan para mahati ito. Paglaganap naman ng napakaraming dugo nito sa tulay, doon na niya ipinagsawalang bisa ang kapangyarihan ng susi ng panahon. Matapos naman niya itong gawin, agad namang bumagsak sa lupa ang nilalang habang walang patid na nagsisilabasan ang hindi mabilang na mga kaluluwang nakakulong sa loob ng katawan nito. Bago rin mawala ng buhay ang maranhig, nasipat niya pa yung lumuha na parabang pinagsisisihan nito ang lahat ng bagay na kanyang ginawa. Dahil sa wala naman siyang kaide-ideya kung sino ang nilalang ngayon, napilitan naman siyang ihulog sa tulay ang katawan nito. Kinakailangan niya kasi itong gawin upang masigurong hindi na yon mapapakinabangan pa ni Magnifico. Matapos nun, dali-dali naman siyang lumapit sa kanyang kapatid para yon ay tulungan. Habang hinihila niya yon patungo sa kabilang ibayo ng tulay, kitang-kita naman niya ang matinding labanan na nangyayari sa pagitan ni Magnifico at ng Divino. Ayon kay Hernando, sa sobrang taas ng antas ng abilidad ng magkabilang panig, hindi na nila nagagawa pang tumapak sa sahig ng tulay. Habang nakalutang sa ere ang Divino sa pamamagitan ng kanyang mga pakpak, nakakalipad naman itong si Magnifico sa pamamagitan ng makapal na nagbabagang buhangin na nilikha nito. Kapansin-pansin din para sa kanya ang malungkot na pagmumukhang isinuot ni Magnifico. Gayunpaman sa kabila ng mukhang yon, nananatiling kapantay ito ng lakas ng Divino. Sa kanilang paglalaban, halos pakiramdam ni Hernando dalawang matataas na uri ng nilalang ang magkatunggali. Sa bawat pagtama kasi ng gulok at ng latigo ng Divinong gawa sa liwanag, naglalabas siya ng puwersang sinasabayan ng mga kulog at kidlat. Ramdam din niya ang epekto nito, kaya sa lalong madaling panahon pinilit niyang lumikas sa tulay na yon. Anumang oras kasi, maaari itong gumuho, kaya kinakailangan niyang makarating sa kabila nitong ibayo. Mabuti na lang, may mga mutsa pa siya noong maaasahan, kaya hindi ito naging mahirap para sa kanya. Pagdating naman niya sa dulo ng tulay, kung saan nasa harapan ng palasyo ng pinuno ng isinumpang bayan, pinili na niyang tumigil para masaksihan ang mga nangyayaring labanan. Mula sa malayo, nasipat niyang patuloy pa rin ang pagbubuno ng mga ito hanggang sa kalaunay may mga napansin siyang liwanag na nagmumula sa lagusang nagdudugtong patungo sa mundo ng mga tao. Nang masipat naman niya ang bagay na yan, agad naman niyang naramdaman ang presensya ng limang mandirigma na siya namang nagbigay ng pag-asa sa kanya. Walang sabi-sabi, agad naman niya itong kinausap sa kanyang isipan para makumpirma ang kanyang mga hinala. Nang sumagot naman ang mga ito, agad naman niyang itinuro ang kinaroroonan ng Divino. Alinsunod sa kanilang plano, palihim na gumawa ng ritual ang apat habang ang mandirigma namang may tanga ng kampilan, walang takot na hinarap ang hindi mabilang na mga nilalang. Bukod kasi sa wala na silang mapagpipilian, hindi rin sila pumayag na patakasin ng mga ito sa sinumpang bayan. Makalipas pa ang ilang minuto, nagsimula na nga ang pakikipagbuno ng mga ito na siya namang naging hudyat para sa kanya na magbigay na rin ng tulong. Walang sabi-sabi, agad naman siyang bumalik sa kinaroroonan ng Divino, hawak-hawak ang susi ng panahon. Hindi naglaon,
Nang mapansin naman ito ang kanyang presensya, dali-dali naman yung lumayo sa nilalang nakalaban nila para sana'y kuhain ang susi ng panahon sa kanya. Ang kaso lang, nang akmang aabuti na yon ng dibino, tumama sa likod nito ang gulok na mabilis namang bumaon sa sahig ng tulay. Nang maramdaman naman yon ng dibino, agad naman itong napasukan ng dugo habang pilit na pinipigilan ang laso na mabilis na kumakalat sa kanyang katawan. Bago pa man yung tuluyang manghina, agad naman itong humawak sa balikat niya, sabay titig sa kanyang mga mata. Pagliwanag naman ang paningin nito, laking gulat na lamang ni Hernando nang pansamantalang maglaho ang kanyang wisyo sa katawan niya. Nang bumalik na ang kanyang ulirat, napansin naman niyang hindi na siya ang namamahala sa kabuuan ng kanyang katawan. Ang pakiramdam niya noon, parang may kasama siyang isa pang wisyo sa loob ng kanyang sistema. Ayon sa kanya, na kung hindi pa nagsalita ang dibino sa kanyang isipan, hindi niya pa nakukumpirmang ito talaga ang sumapi sa kanya. Hernando, pasensya ka na't kailangan ko talagang gawin to. Wala na akong mapagpipilian. Ikaw na lang ang pag-asa ko. Hindi pa napapanahon para bumalik ako sa kataasan sapagkat marami pa akong naiwang gawain sa mundong ito. Wika ng dibino sa kanyang isipan. Dagdag pa nito na, angkop naman ang katawan niya para sa pian ito sa kadahilan ng naging banal na rin siya. Pagtatapat pa nito na, yon ang kauna-unahang pagkakataon na lumipat siya sa katawang may kaluluwa. Bagaman imposible ito para sa anghel, laking pasasalamat niya dahil naisakatuparan niya ito. Kung hindi niya kasi yun nagawa, kasabay ng kanyang katawan na maaagnas ang kanyang espiritu. Matapos naman itong mailahad ng dibino, agad naman itong inihipan ng mataas na uri ng sinaunang dasal ang kanyang kamay na siyang naging sanhi upang bigla na lamang niyang maramdaman ang isang mabigat na talukbong na bigla na lamang lumitaw sa kanyang kamay. Pagsilay naman niya rito, laking gulat na lamang niya nang makita niyang yon ang talukbong na ginagamit ng dibino bago ito magpalit ng anyo. Habang dahan-dahan naman nilang itinataas ang kanilang kamay, halos hindi naman mawari ni Hernando ang kagalakang kanyang nararamdaman. Pakiramdam niya nga noong mga oras na yon, isa siyang bagong silang na sanggol na unang beses pa lamang makaranas ng kagandahan ng mundo. Maya-maya pa, pagtakip naman ng talukbong sa kanyang muka, nakaamoy siya ng isang napakabangong sensasyon na unang beses niya lang din malanghap. Kasabay ng sensasyong yon, ay ang dahan-dahan namang pag-aan ng kanyang katawan hanggang sa kalaunay napansin na lamang niya ang pagkakaroon niya ng pakpak na gawa sa purong liwanag. Mabilis din siyang lumutang noon sa ere kasabay ng pagbalot sa katawan niya ng mga baluti at kalasag na gawa sa mga buhay na kataga. Ayon kay Hernando, gawa sa bakal ang mga espiritual na baluting yon pero pakiramdam niya, nakasuot lang siya ng isang ordinaryong kamiseta. Bukod kasi sa hindi man lang siya nakakaramdam ng bigat, napakalamig din ang kanyang katawan. Dahil dito, kahit punong-puno ng espiritual na baluti itong si Hernando, nakakakilos pa rin siya ng malaya. Pagsilay naman ni Magnifico sa ginawa ng dibino, hindi naman ito maiwasang humalakhak habang nagwiwika sa kanila ng Hindi nagkakalayo yung ginawa mo sa ginawa ko. Mahusay, dibino. Napakatalas ng pag-iisip mo. Kung hindi ka nakapagpasya na pumasok sa katawan ng disipulo mong yan, nahigop ko na ngayon ang kaluluwa mo. Aminado akong nasurpresa mo ako. Hindi ko sukat akalain na yung kasama mo. May banal palang espiritu at katawan.
Naligtas ka sa tiyak na pagkawasak at pagkatalo. Yun nga lang, paano mo ngayon mapipigilan ang lehiyon na pinakawalan ko? Nang marinig naman ni Hernando ang sinabi nito, pansamantala namang nabaling ang kanyang paningin sa kinaroroonan ng mandarigmang nagtatangan ng kampilan. Sa puntong yon, hindi naman niya maiwasang makaramdam ng pagkabahala gawa ng habang tumatagal, unti-unti na itong nasusukol ng kanilang mga kalaban. Okay. Nako, medyo alanganin talaga yung sitwasyon, no? Pero ako akala ko talaga magkakaroon ng pukpukang labanan sa pagitan ni Roble at saka nitong Divinong Anghel. Pero wala, mautak yung Divinong Anghel, no? Sumapi siya sa katawan ni Hernando. Kasi nga naman, kung di niya gagawin yun, tapos na kagad siya, hihigupin lang siya ni Magnifico. Ganon katindi yung pinakawalang kapangyarihan nito ni Magnifico. Tapos ang malala pa, meron pa siyang pinakawalang lehiyon. So hindi natin alam kung ilan yun o kung gaano karami yun. Diba? Malalaman natin yan sa 15 at 16. Ay nga pala, bukas 15 na yun tsaka finale. So pahintay ako, magkasunod ko na siyang ilalapag para hindi na kayo mabitin lahat. Tapos Monday, bagong rolyo tayo ng kwento. Kaya pahintay na lang ako. Salamat.